tamaan yung lens niya. Third coating, lapit nang matapos. Kaya? Third coating na lang. Kuha natin pa rin.
ipagpatuloy natin yung ginagawa natin kahapon. Tapos na itong tapos na tong tangke, napinturahan na rin. Kakabit na lang. Titignan natin yung kakabitan natin. Ito yung pininturahan namin kahapon. Oh. Okay ba? Titignan natin yung kakabitan natin. Ito yung ilalim niya, oh. Yung pinanggalingan ng tangke. Nabutas ko na rin yung sahig. Diyan dati nakakabit yung tangke sa ilalim. Yan yung dating mounting niya, oh. Yan yung dating mounting. So ilipat natin sa ibabaw. Gawin na natin yung dapat gawin habang naka-quarantine, para pag pinabiyahin na yung mga jeep, wala nang aayusin. Kung papabiyahin pa tayo, kung hindi na, papakilo lang natin yung mga jeep. Ito yung gagawin natin, oh. Hanin mo kaya, baba ko yung upuan. Tanggalin ko yung mga upuan. Aray ko. Yan. Dito natin ilalagay yung tangke sa ibabaw na. Dito na natin ipepwesto. To. Para makita. Yan. Nabutas ko na yan. So, subukan natin ipwesto. Kunin natin yung tangke. Pwesto na natin. Tingnan natin kung papasok. Yan. Doon. Kayod. Okay. Anong kayod? Yung pintura? Oh, ito pala yung naalala ko. Dapat pininturahan natin kahapon. Yung ginawa ko Hindi man napakita. Hindi man na ano yan. Ayos ba? Ano siya man? Ayos ba? Yung plano ni okay. Stopper na lang dito. Lagyan natin ang stopper. Lagyan ito. Angat. Pag dalawang stopper. Ganito sa kapagod din, ah. Uy, init na.
Yan. Stopper dun sa kanto. Kapagod. Mainit yan. Uy. Tira. Init. Para hindi gumalaw. Hindi gumalaw yung tangke. Okay. Spot na natin. Spot. Yan, tapos na. Paano? Kita. Kukuhanan na hindi. Yan, ilagay na. Mga stopper sa kanto para hindi gumalaw yung tangke. Yan. Naisalpak na namin. Yan na yung ano niya. Outcome. Yan na yung outcome ng tangke. Okay. Nilagyan namin ng sapin na ano goma para hindi masugatan yung tangke sa katagalan. Okay. Okay. Okay na. Diba? Ayos na. Parang totoo. Mga pre, okay na, tapos na yung tangke natin. So ikakabit na lang natin, ay lalagay na lang natin yung ano to, naikabit ko na tong hose, pati yung ano in sa ilalim. Ito yung return. So ilalagay na lang natin yung diesel. Ito ilagay ng diesel kasi dati itong tangke na to, ay itong bagong gawa na to, sa ibabaw na nilagay. Yung luma Sa ilalim. sa ilalim, yun yung luma. Ito yung luma. Yan na. Ito na. Yun yung ilalim. Tapos dito, kunan mo mga yan. Taas mo. Mission accomplished. Nagliligpit na lang tayo ng gamit. Iligpit natin itong mga welding wire, packer, kasi nagputol kami ng upuan kanina. Nagtuwas kami ng upuan. So okay na. Mission accomplished.